Nakita natin kung paano muling bumangon ang imperialismo sa puso mismo ng world order. Sa Davos, Switzerland, si President Trump ay nahirapang maglakad ng maayos sa red carpet. At hindi lang ito simpleng pagkapagod mula sa technical delay ng Air Force One, ito ay simbolo ng isang mas malalim na katotohanan, ang physical at moral unraveling ng isang superpower na desperadong kumakapit sa dominasyon. Sa harap ng mga pinakamayamang tao sa mundo, binanta niya ang NATO allies na kung hindi nila susuportahan ang kanyang pag-angkin sa Greenland, we will remember. Hindi na ito diplomasya, ito ay dayuhang patakaran na nakabatay sa takot at pamimilit. Bagamat sinabi niyang hindi niya gagamitin ang military force, ang kanyang pananalita ay puno ng pagbabanta sa Europa na parang sinasabi na ang kapangyarihan ay hindi na dumadaan sa respeto kundi sa lakas ng puwersa at ekonomiya. Tingnan natin ang konteksto. Ilang buwan pa lang si Trump sa ikalawang termino, ngunit ang kanyang aggressive stance sa Greenland ay lumalabag na sa international order. Ang Denmark, isang kasapi ng NATO, ang parehong alyansa na itinatayo ng Amerika pagkatapos ng World War II, ay ngayon ay binabantaan ng taripa. Sa loob mismo ng Congress Hall sa Davos, tumindig ang mga world leaders at CEOs, ngunit ang kanilang palakpakan ay lamang merely polite, walang tunay na paggalang, kundi takot at kawalan ng pagpipilian. Ito ang realidad ng 2026. Ang pinakamalakas na bansa sa mundo ay gumagamit ng economic coercion para sa territorial expansion. Hindi na ito Cold War diplomacy. Ito ay bumabalik tayo sa panahon ng naked imperialism kung saan ang might makes right. At sa gitna ng lahat ng ito, ang tanong na dapat nating itanong, kung ganito ang kalagayan ng hegemon, physically struggling, morally bankrupt, diplomatically isolated, ano ang ibig sabihin nito para sa global stability? Para sa ating mga bansang katulad ng Pilipinas na nasa periphery ng power games na ito, ang katotohanan ay simple pero mapanganib. Ang international order ay umuusad na at tayo ay nasa gitna ng isang seismic shift kung saan ang mga lumang alituntunin ay nilalabag ng mga dating tagapagtaguyod nito. Alam mo kapatid, may mga sandali sa kasaysayan kung saan ang isang eksena, isang maliit na detalye, ay nagiging metapora ng mas malaking katotohanan. Ang paghakbang ni Trump sa pulang karpet ng Davos, ang kanyang mabagal na paglakad, ang kanyang paghinga na tila hirap na hirap ay hindi lamang isang health concern ng isang 70 taong gulang na leader. Ito ay larawan ng isang imperyong nag-uunahan sa sariling bigat, isang superpower na desperado ng manatiling relevant sa isang mundo na patuloy na umuusad papalayo sa kanilang kontrol. Ang Air Force One ay kailangang bumalik sa Washington dahil sa electrical issue, tila ang mismong simbolo ng American power ay nanghihina na. At pagdating niya sa Switzerland, ang kanyang presensya mismo ay naging isang kontradiksyon. Ito ang pinakamakapangyarihang tao sa mundo, pero bakit tila siya'y hinihila pababa ng mismong platform na ginawa para sa kanya? Ang Davos, kaibigan, ay hindi lamang isang economic forum. Ito ay altar ng neoliberal capitalism, isang templo kung saan ang pinakamayayamang mga tao sa mundo ay nagtitipon upang magpasya kung paano patakbuhin ang planeta. At sa gitna ng templong ito, dumating si Trump na may dalang mensahe na halos tuluyang sumira sa ilusyon ng so-called rules-based international order. Ang kanyang pananalita ay hindi diplomasya. Ito ay naked power projection na walang pretense ng civility. Sinabi niya sa NATO allies na kung ayaw nilang suportahan ang kanyang ambisyon sa Greenland, we will remember. Pakinggan mo yan, we will remember. Ito ay parang pagsabi ng isang bully sa playground na huwag kang magtaka kung may mangyari sa iyo mamaya. Ang level ng threat dito ay hindi na diplomatic. Ito ay transactional gangsterism wrapped in the language of national security. Tingnan natin ang konteksto nito ng mas malalim. Ang Greenland ay isang autonomous territory ng Denmark, isang founding member ng NATO, ang mismong alyansa na itinayo ng Amerika pagkatapos ng Second World War bilang bulwark laban sa Soviet expansion. Ang irony dito ay nakakadurog ng puso. Ang bansang lumikha ng alliance para protektahan ang collective security ay ngayon ay nagbabanta ng economic warfare
sa sarili nitong allies para sa territorial expansion. Ang escalation ng taripa simula sa 10% sa February tapos aakyat sa 25% sa June ay hindi lamang economic pressure. Ito ay systematic dismantling ng trade relationships na binuo ng decades. At para saan? Para sa isang isla na tinawag mismo ni Trump na a piece of ice, cold and poorly located. Ang cognitive dissonance dito ay staggering. Kung ito ay poorly located, bakit naman niya kailangang sirain ang entire Atlantic Alliance para makuha ito? Ang sagot syempre ay hindi simpleng geography. Ang Greenland ay nasa strategic choke point ng Guyuk Gap, ang maritime corridor sa pagitan ng Greenland, Iceland at United Kingdom na nagko-connect ng Arctic sa Atlantic Ocean. Sa panahon ng climate change, ang Arctic ice ay natutunaw at ang mga bagong shipping routes ay nagiging viable. Ang rare earth minerals, ang neodymium, dysprosium, lithium, graphite, ay critical para sa lahat ng modern technology, mula sa smartphones hanggang sa electric vehicles hanggang sa military equipment. At ang China ay nagko-control ng 60 to 70% ng global production ng mga minerals na ito. Kaya ang narrative ni Trump ay simple on the surface. Ito ay tungkol sa national security, tungkol sa pagpigil sa Chinese at Russian expansion sa Arctic. Pero ang totoo, ang deeper truth, ay mas complicated at mas disturbing. Dahil tingnan mo kapatid, ang Amerika ay mayroon ng military base sa Greenland, ang Pituffik Space Base na itinayo noong 1951. May defense agreement na ang US at Denmark na nagbibigay ng broad latitude sa American military presence sa isla. Kung tunay na ang issue ay defense, kung tunay na ang concern ay Russian at Chinese ships na disputed pa nga dahil ang Danish officials mismo ay nagsasabing exaggerated ang claims na ito, kung iyon lang talaga ang problema, maaari nang solusyonan yan sa loob ng existing framework. Pero hindi yan ang gusto ni Trump. Ang gusto niya ay right, title, and ownership. Ang gusto niya ay sovereignty. At dito napapasok ang mas nakakabahala na dimension ng lahat ng ito. Ang Trump administration ay operating sa isang worldview na fundamentally rejects ang post-World War II international order. Tingnan mo ang kanyang rhetoric sa Davos. Sinabi niyang ang Europe ay naging unrecognizable, na ang Western values ay nahawaan na ng mass migration at government overreach. Ito ay ethno-nationalist dog whistle na wrapped sa economic language. Sinabi niya na ang globalization ay failed policy, na ang Amerika ay dapat unahin ang sarili bago ang collective security arrangements. Ang Commerce Secretary niya, si Howard Lutnick, ay direktang nagsabi sa Davos panel, globalization has failed the West and the United States of America. Pero ano ba talaga ang ibig sabihin nito? Ang globalization ay nagdulot ng unprecedented economic growth, naglift ng billions out of poverty, nag-integrate ng supply chains na nag-deliver ng goods at services na mas affordable at accessible. Pero para sa administration na ito, ang globalization ay threat dahil ito ay redistribution ng power away from American unilateral dominance. At dito na nakikita natin ang tunay na agenda. Ang Greenland Play ay hindi lamang tungkol sa minerals o military bases. Ito ay proving ground ng isang mas malawak na doctrine. Ito ay test case kung hanggang saan kayang patayin ng Amerika ang multilateral system na siya mismong lumikha. Dahil kapag sinabi nating we will remember sa allies na tumatanggi sa ating demands, kapag ginamit natin ang taripa bilang weapon para sa territorial conquest, kapag binaligtad natin ang principles ng sovereignty at self-determination na laging pinagmamalaki natin, ano pa ang natitira ng moral authority ng Amerika sa world stage? Ang Denmark at Greenland ay paulit-ulit nang nagsasabi na ang isla ay hindi for sale, na ang future nito ay dapat na desisyon ng Greenlanders mismo. Ang opinion polls ay overwhelming. Ang mga tao ng Greenland ay ayaw ng American control. 5,000 protesters, sa isang population na 57,000 lang, ay lumabas sa Nuuk with banners like Yankee Go Home. Pero ang Trump administration ay patuloy na nagpe-push, patuloy na nagbabanta, parang ang democratic will ng mga tao ay irrelevant sa master plan ng empire. Tingnan natin din ang timing nito.
Ilang araw lang bago ang Davos speech, ang US military ay nag-conduct ng operation sa Venezuela. Kinuha nila si Nicolas Maduro straight from his residence at dinala sa Amerika. Regardless ng ating personal views kay Maduro at maraming legitimate criticisms dyan, ang operational precedent na nai-establish dito ay terrifying. Ang message ay clear, ang Amerika ay willing na gamitin ang military force para i-regime change ang governments na ayaw nila, willing na baliwalain ang international law kapag convenient. At ngayon, sa context ng Greenland threats, ang lahat ng diplomatic language na "we won't use force" ay nagiging hollow. Dahil kahit sinabi ni Trump sa Davos na "I won't use force", ang follow-up statement niya ay chilling. "We probably won't get anything unless I decide to use excessive strength and force where we would be, frankly, unstoppable. But I won't do that." Ang grammar dito ay revealing. "We would be unstoppable" ay acknowledgement ng capability. At ang "but I won't do that" ay kondisyon na maaaring baguhin anumang oras. Ang reaction ng Europe ay telling. Ang European Parliament ay nag-freeze ng ratification vote sa US trade deal bilang response sa Greenland threats. Ang France, Germany, UK at iba pang European powers ay nag-issue ng joint statement defending Danish sovereignty. Ang NATO Secretary General, si Mark Rutte, na tinatawag na Trump Whisperer dahil sa ability niyang makipag-negotiate sa unpredictable na American president, ay nag-call for thoughtful diplomacy, habang obviously na nag-aalala sa existential crisis na dinudulot nito sa alliance. Ang Canadian Prime Minister Mark Carney ay nag-deliver ng speech sa Davos kung saan sinabi niyang ang US-led international order ay a pleasant fiction na ang words na ito ay damning indictment mula sa isang leader ng country na traditionally ay isa sa closest allies ng Amerika. At ang sagot ni Trump? Tinawag niya si Carney na ungrateful, sinabi na Canada lives because of the United States. Ang level ng arrogance dito, ang pagiging dismissive sa contributions ng allies sa mutual defense arrangements, ay parang reset button sa Cold War mentality. Pero this time, ang Amerika mismo ang gumagawa ng rupture. At sa gitna ng lahat ng international tensions na ito, ang ironic backdrop ay ang supposed agenda ni Trump sa Davos, housing affordability. Ang White House officials ay nag-promote ng speech na ito bilang opportunity para mag-address ng cost of living concerns ng Americans. Pero paano mo i-explain sa ordinary American families na ang tariff wars ay magpapataas ng prices, na ang economic uncertainty na dulot ng diplomatic chaos ay mag-drive up ng interest rates, na ang undermining ng investor confidence ay magreresulta sa mas mahal na mortgage rates? Ang surveys ay nagpapakita na 6 out of 10 Americans ay naniniwala na si Trump ay nakakasama sa cost of living. Ang US home sales ay nasa 30-year low. At sa halip na focused economic policy, ang atensyon ng administration ay nakadivert sa vanity project ng territorial expansion. Ang Greenland acquisition, kung mangyayari man, ay magsi-cost ng hundreds of billions of dollars. Denmark ay nagbibigay ng annual subsidy na $600 million sa Greenland. Ang infrastructure investments na kakailanganin para i-develop ang mining operations doon ay astronomical. Ang environmental regulations, ang harsh Arctic climate, ang lack of existing industrial base, lahat ng ito ay barriers na hindi mawawala kahit magbago ang political sovereignty. Pero tingnan mo ang reaction ng financial markets. Ang US stocks ay tumakbo pagkatapos ng tariff announcement. Ang investors ay narattle hindi dahil sa geopolitical risks per se, kundi dahil sa unpredictability, sa kawalan ng coherent strategy, sa sense na ang decisions ay ginagawa based on presidential ego rather than national interest. Ang Treasury Secretary Scott Bessent ay nag-attempt na mag-calm ng fears. Sinabi na, "Everyone take a deep breath," na President Trump has a strategy here. Pero ano ba talaga ang strategy? Ang pattern na nakikita natin ay escalation without clear endgame, threats without diplomatic off-ramps, demands na deliberately designed para ma-reject, para magkaroon ng justification para sa further escalation. Ito ay playbook ng authoritarian powers,
hindi ng democratic superpower na supposedly champion ng rules-based order. At bumabalik tayo sa original image, si Trump struggling to walk on the red carpet ng Davos. Ang kanyang physical condition ay reflection ng broader exhaustion ng American Empire. Ito ay system na nag-o-overextend, na nag-aabuso ng power, na nagsasakripisyo ng long-term credibility para sa short-term wins. Ang merely polite applause mula sa Davos audience, ang mga CEOs at world leaders na tumayo pero walang genuine enthusiasm, ay simbolo ng diplomatic isolation. Ang Danish government na nag-boycott ng forum specifically because of Greenland issue ay unprecedented statement. Ang No Kings na nakakarve sa snow overlooking Davos ay grassroots rejection ng imperial ambitions. Kaya ano ang lesson dito para sa atin? Para sa Pilipinas na nasa periphery ng power games na ito, ang situation ay dangerous precisely because it creates unpredictability. Kung ang Amerika ay willing na buliin ang NATO allies para sa territorial gains, ano ang guarantee na respectable nila ang sovereignty ng mga smaller nations sa Indo-Pacific? Kung ang rules-based order ay collapsing, kung ang might makes right ay bumabalik as operating principle, paano tayo mag-navigate ng security environment kung saan ang ating maritime disputes sa China, ang ating defense treaty sa US, ang ating economic dependencies sa both powers, lahat ng ito ay vulnerable sa whims ng leaders na nag-ooperate outside ng international law? Ang bottom line ay simple pero terrifying. Ang world order na alam natin, ang system of alliances at institutions na supposedly nag-provide ng stability since 1945 ay under assault. At ang assault ay nanggagaling hindi sa revisionist powers like China or Russia, although they're certainly taking advantage, kundi sa hegemon mismo, sa supposed guardian ng system. Ang Amerika ay nag-a-abdicate ng responsibility nito as rule maker at nag-transform into rule breaker. At sa prosesong yan, lahat tayo, lalo na ang smaller nations na walang luxury ng independent deterrence, ay nasa crossfire.